Broadcasting live from the tuna capital of the Philippines, General Santos City. This is 91.1 Kees FM. Kees FM. And now, ladies and gentlemen, TJ Monterde, live right here at 91.1 Kees FM. Hi, ito po si TJ Monterde and makinig palagi sa 91.1 Kees FM Gensan. Pakisakubi, support local stars, support OPM. At ito ang aking kantang Tulad Mo para po sa inyo. Ang isang katulad mo di na dapat pa pagkawalan. Alam mo bang pag naging tayo hindi na kita bibitawan. Thank you! Thank you so much! Hi, ito po si Marcelito, Pomoy at mapapakinggan ninyo ang aking new single entitled Malaya Ka, composed by Vinny Satorno, dito lamang sa 91.1 Kiss FM Gensan. Here we go! Ang gawang pagtatampo sa'yo ay kakalimutan ko. Sana ang pag-ibig niya ay mas higit kaysa pag-ibig ko. Bakit ka pa pipigilin kung hindi na sa'kin ang iyong damdamin? Sige. Ladies and gentlemen, Quest. Magandang umaga. Magandang hapon po sa inyo. Magandang araw sa inyo lahat. Salamat sa pag-imbita sa amin dito. Alam kong kaya mo. Sige lang, sige. Sige lang, sige. Walang imposible. Yeah. Si Ron Henley, ano? And of course, marami nag-aabang sa iyo actually, no? Mga estudyante. Sa mapinang halimuyak at mga bulaklak. Yan. Ayan.